Bakit malaman? Hindi ba saan natin istorya? At daan akon. Istorya do ti nagkakaubingan. Yan. Istorya ti nagkakaubingan. Okay, sagodayin nga rin ti surat. Di pagkasalitaan, hindi kalman layang ni pagayam tayong Manuel. Kung na to Idi kalman layang. Idi kalman layang manong nemi. Tadimtengak dito'y balay nga nagkapoy taltalon. Imununan ni tatang si Magbat dito'y balay. Kaya masabat na kanya. Manuel, dan pindas nga damag. Pindas nga damag? May papangkin niya. Balagip mo ni ko, Sino tang? Ala ni tatang. Balagip mo ni Deka Kaisuna nga anak da Mrs. Fernandez. Hanggang malipatan na talagang kakaubingan kam nga ron. Nga mapi adda? Adda ka rin? Adda. Anda tayo tinagan na yan. Tatangmet. Monica. Uwa, hindi Monica. Gaano ba Simangpad ka nun ti Aldao. Nagkot siya. Wala, nabukod ng alugan. Nakapinpintas. Nakapudpud daw. Hambad nga napintas si di. Ay, kaya di Kaya manat maramid ka ron. Anat baknang dag at maramid na ti amin pagpanagpapintas. At nga ron. Baknang dag. Handa ka doon yung papang na. Nariikat siguro ang sinubyanan. Hindi kita agasawa. Mrs. Anita Fernandez kaya ni Mr. Juanito Fernandez. Kaya naman kadlanig ni papak na ngaya. Kadwa na sisina da, may panggapiti anak ka dito nagsinandanan. Nagsinanda ka po damat sa bali ng babae ti piyag ni Mr. Fernandez. Ngayon niya Anita Fernandez ti ina ni Monica. Adamat sa bali na lalaki ti piyag na. Oo, madam mo. Anak ay sayang-sayang arti kinamak nang da. May sapit anak da. Nabaknang ni Mrs. Fernandez na iti pag-abangan tayo nakital-talon na talong kadakuan naglawat talon na rito ket pag-iparan nakatakorta na kung una kadagpimbensyon pa awan serbi ti kwarta na tao matlakay na napiyape kay ni Mr. Fernandez at sa bahaling asawa na ag-asawa ko ba man na ya kino awang ko maninanang agad Armenyo ko kayat nagmata nukas po ka rin tamambalo tatang mo sige na ginanaak sakto mama nagdigos then aman pa siya rin Monica ay di ka agad aramin tikas ta laglagay pa matultulagan ti kasaryo kini Vina mawag ko lapas siya rin kinaubingan mi. At kami di nagkakaayam Hindi mat nagraduaran ti elementary, si Murot ba't nang ginipapang na napandanag na edon sa syudad. At pasari o magbakasyon. Nagpasyaran tan. Ala akit ingka baro. Numaikar-kari ka kadakwan. Ket pudno manong nemiti ko na ni tatang. Nabayagan nga kaya na kami kini Vina ket pagtultulagan min panagkalaysay. Aging kakadimteng manong nemi ni Monica. Inak pa siya rin. Tapos nga tangang inak pa siya rin. Kagangi data, siyempre, iso dati amo mi ti talon, di pangkamot mang kumusta. No, pastrikan na to. Hindi makapanganak ko manong nemi nagtutbrasak. Kalpasan na. Sinakaya ko manong nemi ti motorsiklo. Tang. Nakon. Di ka agrab-rabi unay anak. Di ka dumagdagas ka dagit ay pag-uuman dagit lalaki di tang agino. Baka no, painuman ta ka. Baka damang sadakin ka.
Oray sa dahanda ka, oray agad ano da, oray kasunod parang pilit da kanya kuminom ta arak, jakmat kaya. Dakkel ti balay da manon nemi, ket nalawa pa iti sular da, nagdurbelan. Teka tulong da manon nemi ti may, ng damag na sinuam. Siya ni Manuel, damag ko nga si Mang Pet ni Monica. Sarong karak ko ma. Nakpagarot sa lutsudan no, kaya nakapastriken. Hindi agsublin man nung lukat nan, di ba, sit nga ri daw, tigay. Sumurik ka kano. Ada sa jail ni Ma'am Monica, tiya nga banda. Tiya nga no, tipang danunan ko yung kuwana. Hindi makita nak manong nemi kastaon ni magtentigagar na nasimabat kanya. Manuel! Manuel! Nagkiktuta kay darakupan na nga. Nagbanglo. Numunat na kayo, irot darakop na. Naidong supa di barukong na manong nemi di barukong ko. Manuel! Nadamag mo? Sungimbay ka? Idirok atan na. Sika ka di, Monica. Katsyak. Gusto gayam di ko na ni tatang. Nagpudaw ka. Nakapinpintas ka. Hamad aman. Uri sika. Ang gamatan na ka na kutong. Limukpag ka matin. Iloklok mong dirigat. Kung ako nalipatan na kun, saan ako mamalipatan ka? Kita sikat ka ayam ko ini. Mapande pa agalat ti bayabas kada lumboy. Han? Man, malaglagip ko nga ron. Nakabakasyon naman. Lagtuhaw ka. Nagtugot ang dua. Agabay ta. Imabay manong nahimikat ni. Nagdan na ti pag-iimi. Manuel, sikat ka po na nawapay nagbakasyon na. Siya? Mading nga mayat. Tibiyag sa jay syudad. Mayat. Gabata, nabinas ti trabaho. Siya ti impuesto ni Papa. Gamang manage ti may sangag branch ti negosyo na. Nabinas ata, siyempre, siya ti parabaon. Siya ti boss. So na lang ta, may iliwak mo't ka ni Mama. At cellphone nga peso, alis to lang ti komunikasyon. Awang kasbent lang iti physical nga sumarongkar kini Mama. Luapin ngamin nga, saan na pulos nga nagsinublanan eh. Luapin ngamin. Gabot na saan hindi nga mapakawan ni Mama, ni Papa. Intultuloy nang di nagkarelasyon di sa baling ang babae. So itan kadandanan na. Kinabud na dadwa kamsat ko eh. Basta. Kinimamang mo, awang plano na nga mga alaman sa baling ang laki. Tsaka manam mo, sayang. Ano nga sayang? Sayang tipintas ni mamang mo. No, agabay kayo. Tapos laki lang kapsat, di ba? Okay nga rod. Ngayon saan itong aramidan na ito ni Mama? Saan nung rod din mga pantiiliw na? Sama lang nga kwarta kat di mangtidrug sa timasang tao. Siyempre, kasapulan ti opposite sex. Siguro, ikaw po nasaktan ni Mama. So, hindi nang kaya tagayan. Kaya pamuspusam kumatapag sinublanan niya, naladawin. Padanduang aputot ni Papa. Iti asawa na ita. Sika, di ka mag-asawa? Sinanghudsod na. Ibagak ko mga manong nami nga matultulagan kasarmi kanivina nga diya mo no hapay nga jak ibaga. Aywen, sino ba di kita ayayam da edin? Malagi mo pa lang? Ada pala ni Vina? Malagi po ni Vina? Malagi ko at isot kang kanayon idi nga pagsagsangitak. Huwag nga rod. Ano api kasla allergic mo idi. Sakti kang kanayon mo nga isitgan. Ni Vina, mukhay kayat, sakti kagayat mo, han? Uwapin ka sumungbat.
Kahit kumusta man ti love life mo, diyan syudad. Diyak pa namadasan, ti, naadanin ti boyfriend. O, abay, ang doon kita agar-arap na niya, kas kada kami matlang ang mabarin na, di adal matlang as kanya. Ano yung, tsaka mo? Kasi lang mabutay nga. Kasi lang mabutay nga nga may pada ka ni mama. Baka no, siya kang produkto ti broken family. Kahit no agasawa, broken family tumit lang. Diya kaya taga-syudad. Di kaya't ko dito yung probinsya. Ewan kaya, Manuel. Itong bigat, ha? Ipasar na to. Gawin, ha? Bayad ka lagi din nga may lobo ni motorsiklo. Kayat ko, ha? Adamat ko sa kagam hanta mo pakastrik kada kita dailot na dalan, ha? So, ag motorsiklo, ta? Ilobo na to. Aya? Gyanak to likod mo nga. Ara-ara ko pang nga kastoy. Kinunahan na narakop nakmanin. Nakaragragsak ka? Nakaragragsak ka? Nangruna, tanda ka. Ulitek, si kapay ti rason. Kang runan nga rason mo apay ng pakasyon na, Manuel. Napintasak. Si kapay nagkunan, di ba? Oy, nakapimpindas ka. Nabanglok pa eh. Maagot kadigdigos mo. Kadigdigos ko ng peso. Pampamagay-tibok ko. Tisangaw ko na banglok na ma. Banglok. Sikay, nambong na sangaw mo. Ang kagininom niya, di ka? Hanggang sigarilyo. Jack to ramidan da ita. Simbet ka talaga, sikat kayat ko talaga. Anak? Sulusaw nung anong. Oh, di ka makaunin. Manuel. Abay, yung siya mo na tumarakop kang kan. Narakop anak mo na. Kani mo ka di ka kaya kisan na lips ko? Monica! Ah. Ni mama. Monica! Ma, adak dito eh. Ano ba na? Sino ka doon? Ni Manuel. Abi pinastrek mo ni Manuel. Kaya may sumarong ka na nadamag na kasi mang petak sa gimay. Hala, kamatulogin. Naungat ni mamang mo. Baka dahil kita na ngamin na si Arakop ka kanya. Mamanot. Ito bigat ha. O may natualan dito eh. Mangliyot ka pa lang sumalog dahil taltalon. Sige. Ito bigat. Sige. Gawin na karotin. Kiss karoon namin na Monica! Mamahamad. Sige, tumigat latat. Ha? Tumigat latat. Manong na may kinapudno na kahit ko kumait tayo nga amalan na kitibibig na. Kaya puta talaga nagbanglo. Kinapudno na manong na may talagang ni. Sitangkan pala manong. Awang pa na pasamak ka na kami manong na may kaniya Bina. Ngayon, pasaraya, agad inarakop kami, bimbinisito kami, ngayon virgin pala iso. Kat no kasta nga mabitinak, tadirimat pala kayat, kat usarik ti imak aman. Iso nga galalisto ka, ta usarik to na ti imak din akja kwartok. Nga ti imagination ko kat ni Monica. Tapos ang betnak ni tatang Manong. Raboy mo isa mo parang naka-score ka sa tatang mo na nga naka-score. Api ko maka-score. Api nga ka sa langa. Mas lakalag ngingit na pagustuhan. Sige dang, sumurik ako dito kwarto kandi. Sumali at marikrik na. Ita imagination ko manong name saan nga ni Vina. No dikat ni Monica. Medyo nga banglo na manong name. Monica. No awan lang kumaita ni mamang mo. Sigurado ko, Monica.
Abag-iso ka nung name na pagustuhan direk na hindi agreeing ti cellphone ko. Eh, yung bagman. Danairing Pasko pa ito brak. Ako tinakip ko. Ni Vina. Hello? Vina? Nakaturog ka? Nagsumbatak ko nga, tatawag mo na nakaturog ako. Sabi kasla ka na naman nung. Naman nung. Ano, inobram, api ka naman nung ka. Awan, sikamat. Gawin kaya, masahon na bumigat mo may bisitahin? No oras. Sika, siyempre, di may isa ka baro agad trabi, di pa nagpasyar na. Kinuri al daw. Agay na itamod din. Da, ikam kamakam ko dyan, taltalon eh. Rabin tulatan. Sigurado ka. Nga? Nga, aday kamakam mo dyan, taltalon nyo. Uy, ito rabin ng bigatan ngumayag. Okay? O, sige. Nadamag mo? Diyan niya. Nga simangpit ni Monica? Nadamag ko na. Kumusta ka tamat isunan? Nakapudpudaw ka ko ng tatang. So nakakita kayong kuwanan. Saan mo pa yung nakita? Saan pa yung tilang agsipon nga namuak? Nakatatlangan na itan. Kat sigong nga kinitata nga nakakita kita nakapimpindas ka nung nakapudpudaw. Unang sabali lang kami tibak na. Kanagnait sa Jay Syudad. Manungal daw nangatanto eh. Tsaka manam mo. Kahit mo kita, agoy ito doon, mapan mang sarunggar king kuwana. Tsaka yan. Abitin mo kaya. Makikita ko ko silap ni inana. Amom, numarigri ka, kas kada tayo, timpan sa jay, nakabasbasi, tiba nagkita ni Mrs. Fernandez kada tayo. So nga pamara ka ma, ori padayada, no pagpadayada no ko, hanak mapapan. Ori siya ka, di ba? Hindi awan ni Monica akit, so. Sige nga na. Good night na, sweetheart. I miss you. I miss you too. Bye. Manong nimi apay sang kong imbaga na napangko pinansyal. Hala ka, Manuel. Isda, damong tiyo agulbod. Loko ka. Gimutan sa pa nagkurso na adam kini Monica. So nga, di mo imbaga nga napamupinasyal. Di mo inistorya nga inarakob na ka nga kurang na laeng nga agbinsito kayo. Nga awan ni mamang na kumagat baka naramanam dagit ibibig na. Ngaminton bigat. Ala, imbagak barong nemi ada ikam kamat kong obra di talon. Ngam nagtulag kami mit ni Monica ipaspasyar ko isuna. Ikasan anyan tulagan umaamuan na. Ala, Diyos ko ayan. Kabigatan na manong nemi imbagak kinitatang sa anak ka makasalog ita di taltalo. Tapay. Abi kami nagtulagan mi kini Monica tan. Nga kadkaduwag iso na nagpasyar. May iling magpasyar. Ipasyar ko iso na. Iti ayan di kita magusguston na papapanan. Iti karayan, iti waig, iti taltalon. Loko ka. Tabi tang. Sinunubya ka. Tulagin yung tikasaryo. Kalpasan na. I-date mo na dyan nga, Monica. Tatang, kid-kid dawan na lang kanya kakuyogak. Kakaslas naman na. Impakadam na ito kadi kini Vina. Tatang man, kaslasante ng padpada ng lalaki. Ang yung tiket mo so eh. Nagsarita ka mga peso kini Vina idirabi. Saan ko imbagang ha, napangko pinasyar ni Monica. Kan di mo mat imbaga pa eh. Di dapat ka di mo ibagang agkuyog kay token ni Monica into bigat. Jack na ron
na ibaga. Haan nga dayet at kayat na son. Jak na ibaga. Jak kayat nga ibaga ko nam. Ay loko ka. Kayat mong sagid diti agka problema. Kayat mong sagid ti kunada nga mamamangka sa dalawang ilog. Mati ka di tatang. Kaya ada masaktan ah. Kayat nakakadingarot ni Mrs. Fernandez. Kaya hamon nga ni Mrs. Fernandez ti asawa. Oy. Hamo ko mapagbalinan nga hamo maisarang tirupam ka dagiti tao. Ay nato ko na ito dagiti tao kas pagarigan. Ibagadan to ang rupa ka ti kwarta. Nga kayat mo bumaknak nga may kamang ka dagiti babaknak. Tatang man. Alala, makamu ka. Masapol nga, amum ti serkam, amum tumatlatro ram. Ang problema. Madan tumarum sa problema. Kabailak na risotin. Manong naimi napangkungarod dinagas ni Monica. Kanadan nga gururay kanyak mano. Naka-short. Oh, puto na ito nga babae. Ano na alam makalungo mo? Ano na ito ni? At ito, ayan, na takal ti payab-yab na. Okay ba? Bikas na parang matmat mo ng kanya. Nagpakada ka matlaki ni mamang mo? Saan? Sigurado nga di nakapalubusan mo ibagak na sikat mangipas-pasyar kanya. Dandani kam na nag-apan ti rabi. Apaig ko man o mabain nga. Apaig ti inak. Yung masusuro natin ko na. Intan, baka makita na ta. Aglubo na ko. Sige, patarayan mo. Manuel, patarayan mo. Naka-irot manong nemi ti panagkapit na. Panangarakop na kanya. Kahit nung kasta manong nemi nga medyo slow down ti motor. Mariknaklat ta nga may dungso. Ti mansanas na. Itipukot ko. Irarantam sa amin at Manuel. Sa dinut mo muna kapapananta. Di dyan karayan. Kaya magdigos? Takayat. Baka saan nga nalitaw? Haan nga napintas ti darom ti karayan ita. Ito karatlatan. Darta po yan. Nag-picture ta. Nantan. Dyan karayan. Danon ko mismo ti igid manon na yung parking ko ti motor. Okay, selfie. Nindinas na manong name iti pingping ko nagpanggo na babae. Selfie pa. Kasi lang mapilipilit ka, Manuel. Sana ka mapilipilit. Naragsak ka? Nanaro na kaniyak. Di mo alam mo. Manuel? Ijay. Apay anda kubo sa jay. Kubo? Paglililungan tanong kasi nga daw may glaba. Jay. Hindi sa jay. Ha? Hindi sa jay. Iti kubo. Oh my God! Kuda na kit ginuyot na kung man. Ay, mayat? At napay papag na, oh. Ang nakalamisaan da no mga dagtoy. Papaglan na. Namisaan pa eh. Nangalag ti beach towel. Iap-up ko. Teta. Kalbasan na, gida. Kita naglata ang stand. Kasi lang kami jak mo umang matmat-mat makamuklam. Kasi saan naglata basta matmatan ah. Kaya itong makita? Ti ana? Ti barukon ko. Ikatak na to'y butonis ti blouse ko. Tat na makita. Alatan eh. Nagmayat. Virgin di ito'y mansanas ko. Virgin pa di iti lips ko. Kang rurante amin. Dati kapat gan nga pasit ti bagig. Virgin.
Amom, apay nga virgin? Apay, in your oray ko ken ka. Manuel, I'm crazy. Agay-ayat ken ka. Nung mabalin na ko, ma'am, isurot ka sa syudad. Nung mabalin na ko, ma, at ako ma-branch, tinegosyo ni Papa dito'y probinsya, tasyak tibang manage. Tapno dakarata. Bimangon manong, imarakop kanya. I love you, Manuel. I love you. Manuel. Love me too. Love me, Manuel. Manong name, siyempre, maarus tirik na. Kinapudno na. Itay pailaeng manong name nga nakatangtang. Gabutawan ti mauray na manong name. Rimukat. Bakla ka? Sana ka bakla. Sabi nga ron. Apay. Apay nga dinakayat. Sino ko matasang ng mga yatkin ka? Apay nga ron. Agpakpakasyak ba yan? Impakitak pa yun di po, di barokong ko. Uno iti ka, di ba bati kaya't mo kitain? Monica. Baka nakapababamot din, di pa nagkita mo kanya, kabuta siyak pa yun, di mangindil-dil-dil, di ba kakaiso ng anak, di ba nang. Ipatpatig na, I love you. Nagsasaya na ka mga ipait, amin ko. Ngayon saan nakakayat ni mamang mo? Talaga, di nakakayat. Winarning nga idirabi. Inyunay-unay na. Ngayon uri laksidan nak ni mama. Hanag lagi di laksidan ni papa. Baka uri ni papang mo. Uri laksidan nak. Nakasagan nak agrigat iti danam. No, narigat man tadat iti danam. Kayam sumalog tatal-talon. Apa nga sumalog ka kat adamat tinurpos ko. Mabalik mat sumrat ti opisina. Dagkala problema. Nukas pagarikan lang. Sa mga panunutin ti problema ti masakbayan. Ti agdama tinapati kita. O sige, siya konti mo na nga mga mal karagi di lips mo. Naimas? Naimas. Oh, ano ba ito, Ryan? Sikamat na. Pwede mo kayat. Siya malatat kayat mo. Sige, siya naglatat ibang romansa kayan. Sikat aganda nga romansaan ka. Ikate mo ito t-shirt mo. Apay. Bakla? Sana ka bakla. Di ba pa yung ngaroon? Adaan ako. Ana? Adaan ako. Adaan ka nga? Ada girlfriend ko. Abi, di ba yung baga kasigod? Yawang ngarti kong daway ko mga ibaga. Sino girlfriend mo? Ni Vina. Hana? Dede kang kanayom, hindi ka magsagsangitin? Dede sa mo akay-kayat? Kakay-ayam? Isot na nubyam? Iso. Pagtutulagin mo pa yan di Kalsarmi. Abi nga di mo imbagang dakos, or di ko mapailarabing nga imbagam. Diba? Nasalutsut ko ni Vina. Abi nga di mo imbaga, nga kaya na et mo gaya man. Jakarot nga lagip nga maga. Kawitan. Agawitan ko na naman ng name
ngem sa amit na tumakder. So nga siya kung titimakder nga rimuar iti kalapaw. Nga di mi pinanunot manong nimi nga adda makakita wano adda nakakita ka na kami. Nga posible manong nimi nga maiwaras nga da kami kini Monica kit simrek iti kalapaw iti igit ti karayan. Napaot mo't ana tay. Da siguro 15 minutes, di ba? Di ba, tsakot mo rin nga. Rumwar ni Monica. Monica andan. Di ba? Ado ba ti kahit mo pagpasyaran? Umagan. E di sumrekak man ang isang sangit. Uy, abig isang sangit ka. Kaslakbad langan ng pangit ka babae. Kaslakbad langan na narugit ng babae. Natalusag ng babae. Virgin. Sika pala mo lang nakaraman ka na bibig ko. Eh, mamigas la karimon na. Saan ka karimon, Monica? Di ba panunutag lang ka? No anyat mapasama. No anyat aramidin ni Bina, kalbasan mamuan na. Sino kay kayat mo ka na kami? Isuwa na nga nakurapay? Hindi na tabak nangak? Aso na pintas? Sa bari pintas mo sa bari mat kang kuhan. Ti sa lutsod, ni sino ti ipatpatek ko. Saan nagkaipatpatek? Ti sa lutsod, ni sino ti mas ipatpatek ko. Ni kadibina ti mas ipatpatek mo? Gabot ay sut nobya. Kadinobyahan na kam nga dua. No saan nakadtula kayat? Kalpasan maamuan na. Nga da relasyon ta. Nga da napasamak ka data. E di wow. Di siya ti kasar mo. Sa lag dumanugot ti inam. Nakasagahan alaksi din na nga anak. May lambong ko lang ti panagayit ko ken ka, Manuel. Api nga siya. Gaputa si katibat patag ko ko lang umag. Narikat ka nilang maawatan. Napaidam ka kadlaw na yan. Tas siya pahit ni mangitaya. Monica, ti pampanundek, no adda mapasamak karata. No anyat mapasamak kalbasan adda mapasamak karata. Data pampanundek, takrot! Saan ka takrot? No dinak tagikwain. Adada ka sa mapasamak. Nya tikit mo sawan. Lapadasam nga dinak tagikuan. Padasam nga paayon na. Saan nga siya tikal kalabahan ng Manuel? Kaya po ka di tapak nang ka? Panawang kan. Agmay mesa ka dito. Sige. Kaya no dadakas mapasama ka dito. Awan sa maling aking basulo saan nga sika. Sikat isigirin ni mama. Kitakman no may turut mo takbay may sadak. Lumayay! Adara na tre, hello! Nagkwero ng aso, bakit? Manuel, ulayin lang! Sinubot lang ti kaga. Inagandar ko di mo tersiklo ano name. Limubon na imarakop man ang kaniyak. Wan, napang kami sa kaanan ti turod datat si marunong na panang. Uy, napimpitas man ito yan. No, at ako man napasamak na kasadyay, kalapaw itay, di paminduat ako man to eh. Sa value ng lugar. Change environment. Napintas siguro sa diyag, tugaw ay ramot ti kayon yan. Sa anak ipasanggir. Sa nagrumansahin. Di ka gunuhon eh. May mesat sao. Tsak kayat. Baayon naklata. Orag pa rin tumagak na sangwanan. Ayatin naklang. Hanggang narikat ngayatin. Ngam
Nobya kun kunak na. Saan kayo mabaling nga? Pag, saan kayo mabaling nga pagrapitan? Sige. No dinakayat nga nagkikuan, okay lang. Bisito nga ron. Ha? Siya man iti mga malkalagit lips mo man. Pinapus uyak lang man. Ngandiyak kayo nabalsan. Nung makabalbalik sa ako. Inahala naman nung name iti may sak imak. Insaluksok na iti blouse na. Turong naman nung name iti mansanas na. Manuel, bumalas ka kuma. Manuel, aprusan dagiti adda ti parokong ko, please. Love me, Manuel. Dilisan na nga maureng aprusak manong name naman pa mag-igamakon manong nagpudot. Manong name, inyalistuan ng inikat ti lak ti pantalon ko sana in kaot manong name titakulap na kitnegaman na mismo. Uy, ano, Monica, dakil nagpudot, kaya't ko ka na. Monica, Talagang hindi mo kayat? Nagganak pa yan. Nagganang pa yan, nito parukong ko. Kurang na lang nga naglabusak. Tapos siya ako na mismo ti mag-isarak. Agmauyong ka ni. Huwag agmayong. Ang lalalong mauyok na sana ka magustuhan. Magustuhan na ko nga. Please, sorry maminsalaing. Itad ko kayang katigin na birhen ko. Ngem kaskas di manong nimi nga awan tinapasama. Wan, tap numalpasin ti amin ko na. Intulot ko isuna manong nimi ti balay. Pag-isumet nga adda ni mamang na. Simpergwensa! Nakay man ang tinagkuyog! Hoy! Manuel! Abay, ma'am. Aday Juan ti anak ko. Oras sa inyong iba nga, ma'am. Talagang adaywak ti anak ko. Delikado isuna. Mabay ako naman delikado? Basta. Sige, kung kayo lang anak ko. Inakon. Antado, ambisyoso. Manong name mangmangit ko pa lahing iti panangong unget ni Mrs. Fernandez ke ni Monica. Buwan manong. Ngayon dinakadayo akon saan ko namanggil. Dimti nga dito balay manong name lutluto ni Nana. Oh. Di ka nagkuyog kini Monica. Ang tulot ko di balay dan nang delikado na yung babae. Ano nga delikado yung magbagang? Ay, abo. Baglagi din tas sangko ang pulos ng pinurbusan tiriknak na nang. Gati-gat mo sawan. Agmauyong ni Monica. Nakalimlim yung samot panunot ay mapibagang agmauyong. Agmauyong ko nagkabatang. Ipapilit na kita tibagi na kanya. Kaya't mo sawan, agay-ayat kang ka ni Monica. Kaya nakasagahan nga mga paay, ti amin-amin na kanyak na nang. Ngem tsakat. Ngag-problema ka. Kabutam. Nibina ti patpatek ko. Lukas taon na pasamak ka na kayo. Awan na. So nga, napangko'y tulod, nyawid ko na ta, di mo't sumarting ang mga sulsulisog kanyak, baka masulisog ako na. Halala, yuray mo nga rin nga makalutak. Dadani ita ni tatang mo. Baga kita nga saan mo nga papangal daw. Wala daw nga gawid, kinaputot. Di mo kami na pantinulungan. Upang tutulungan na malim lang.
Hindi agring ti cellphone ko. Ni Vina? Hello, Vina? Ayan mo? Dito'y balay. Ulbud. Ha? Noon da ka mismo ti balayo. Adad-adad ni nanang mo. Di ba? Adda. Kasaritak man mo, adda. Adda dito'y balay. Kasaritak ni nanang mo. Abay, kasaritak ni nanang mo, kunak. Sige, mabit lang. Nagtukusina. Nang. Abay, kasaritak na ka nun, hindi na. Hello? Abay, nadato'y balay. Nenek, salita kayo. Hello, Ana. Mamati ka? Ano problema, Mati? Ay, ba ya? At nakakita ka na kayo na nangitext ka niya. Nagkuyog kayo kay di Monica. Natutoy ko nang ikamat mo nga arami din itataltalon. Makasabali man kataltalon ti inaradom. Agtal na ka ko nga, Vina, please. Hanggang prera pa kasta. I-explain ko kanya. Hawanan tinaskan pa yung lalawag mo. Plan-plan nun tapahin, di pa nagkasartang. Sa gasto tinarabid mo. Hawanan ti maangin yung kasar. Bye. Uy, Vina! Tinawagan. Anatenden. Nagluko na ito yun. Kapit na dinadunggan di palawag ko. Napahay ng problema yun, ya. Nanang, agwalwala mo tin ni Vina. Dinadanggan pa nagpalawag ko kay Kuana. Abay. At nang ibagang Kuana nga nagkuyog kami kini Monica. Imbay na pimilas ko mga mini anak ko ngayon pakadam. Imbagam ko nga. Nagpakpakuyog ni Monica ko na. Di mo matangata imbaga ah. Diyak pakit imbaga ang napanag itirabi ulbod kamot ngamin barok. Aya po. Sakit sa mga pinatgan ni Monica. Ngem, ada nakakita kada kayo na idanon kini Vina. Ay, ikit problema na ta. Di mo kumalat ang pinatgan ko man no problema mo't lagayam. Nanang met, yakituin. Natagig kumamuan mo no saan ni Monica, problema na ta. Gabuta, naamon ni Vina. Kensa mo mat ngayong pakadakin ko na. Ay, po barok, mga harabid ka talaga ti problema. Nakampang ko pinasyarisuna tirabi iman nung nemikas nagtulagan mingin saan nga rin mo harit ko silad. Eh dinawat kahit ti rumor barok. O mabalin tayo ah. Nakalakdiri daw na di ko deba kwarto na. Alam namin tinapasama ka kayo aya. Dinakbad namin ikanti gundaway kong agpalawag tata. Anat das ka ng ipalawag mo. No, anat napasamak kada kami kini Monica, iti pa nagkuyog mi. Nagkuyog kayo kini Monica. Inlubong mo isunit yung motorsiklo. Napanan nyo. Napangkam sa di karayan. Saka napanan ito sa kaanan tituron. Kita, ada nakakita kada kayo ng impag-ata kini Vina kasjay. Uwan tatan. Ay tata. Kita, mati-mati namin na. Sinunubya ka. Matultulag pa yan ti kasaryo. Kalpasan na. At damay sa nga babae nga kinakuyog mo. Ngayon lumbon mo. Nga naarakop na ka. Kabayatan nga kartati mo siklo. Nagkuyog kayo nga dududua. Natin ang namayam nga rot nga mabarik na. Kan panunutin ti may isa nga babae. Akas ti anak mi. Data nga rot kahit kumangilaw-lawag kang kuha na data. Eh, di matrumwar. Sige, tata. Eh, nakarotan. Agsubliak tumanin.
Manong na may nagproblema ka talaga. Kada di lang rabi manong na may timawag ni Monica. Tsak pagit among iswa. Tsak lang mo no sino nangalan at number ko. Hello ko na. Hello. Sino na ni Monica. Monica. Nasakit tinagam ko. Di palang bahay mo kanyak, Manuel. Nabindas mo, tawan tinapasama. Tapno, at napalan, gundaway ko nga, mangilawlawag ka ni Vina, ti amin. Anyat kahit mo sa at nakakita ka na ta. Impulong da ki ni Vina. Sinalagan nak ni Vina. Kita, nabang ko pinasyar, dinak sinango, dinak kahit ti rumwar ti silad na. Matlagayam, di na ka malagayam kaya atin. Adak man. Tumbigat na nan. Tsakon kaya. Humayag dumalong tabalayo. Monica, saan ka ko mga aramid tanad na nga sa aming pagkinawatan kinivina? No saan na ka na kaya tadak nga? Nakasimsimple. Yung dinapat kahit imamang mo. Saan nga ni mamang ko timatungpal? Itad mo kanyak ti cellphone number ni Vina. Tanya taramidam. Tawagan. Kat ano ibaga makingkuha na? Monica, kontrabida ka. Siyak ti kontrabida? Hanga siyak ti bida ka, babae? Kontrabida ka. Dakam kini Vina, ti bida. Singit ka lang. Sakit natin, di ba nagsasarita? Bagabagag lang tipon, no? Agayin ayat kami, dari matulagan, kasarmi, pagkatapos bimakasyon ka, simingit ka. Sikat poon, tinagka-problemahan mi. Tid mo kanyak cellphone number na. Tsaka yan, pues, inaktupasyari ni Suna di Balayda. Tanya ti bagam? Di ba ka? Ganda na pasama ka na ta. Kontrabida ka nga talaga, Monica. Ang nasaktikal kalabanem, Manuel. Imagine, itayak pa yun. Pinain na. So, saan nasaktikal kalabanem? Ulit. No saan nasyak ti Pilyem? Awan tumila Serbina. Tasan tumat na matuloy ti kasaryo. Kenivina. Satanas! Siyak? Demonya? Agbagtit kan, Monica. Gabuta saan mong maipeksa di araw mo. Sige, bye. Diyos ko, aya. Takala problema ng peso. No apeng mat ngamin. Ngay manugot ak nga impasyar ko isuna. Awan pa'y tinapasamak. Awan tinapasamak ng problema na ta. Tinutupak ko mga roden. Ng dakdaka at problema na tinutupak ko. Ginon ko nakmatla tinakam ko manong name. Mabigatan na agang babalingan dinak umay kadkadwain di talon. Masapul may ring pasan na dyan. Pagtenta. Resort ko mati problema. Tatang. Kasi ano pa ng resort mo? Pilita kang sinat kami kini. Kinivina. No di nakakayatan bamba amon. Uri awang katakwadan. No saan nga kayo tinay ka rin? Di saan? Alam ko may kakidin. Hindi tatal-talon. Nagubra. Masabong malpas na dyan. Uri ako bubraak manong nimi. Isulat at pampanunutak si problema. Kasano na napanamis mo?
Ni Monica itehan Davina. Katilad na niyang pagbagana. Di ano damanin nga agree rin ni Bina. Diyos ko eh. Ay, ano mas salakwawan? Alis tuwa, nakabulag ng kamanan. Tika di man yung problema ti pampanurutan. Ay, po ay natin kung nakngarudan. Si Kamalat ang arami ti problema. Huwag ngarud tatang. Jak pinanunod ag problema akto. Nuramidak ko na. Tapi ako mamata pinagustuhan. Loko. Nawagan na kansabi ti bakla. Alan, alis tuwam. Awagam ni nanang mo, tao man natabalunan na ito, hindi makan. Irapid tala tatagtrabaho. Urakit, linong mo dito yan ta. Dito ka mga taltalon nga nangal daw, nga talo manong naming, tsak makapangan. Lapas kan. Tsak makapangan natang. Saya po, Diyos ko, aya, Manuel. Kung nakmalan no amo nga sulbarin ti problema, kapay makapangpanganan, ano nga mapaspasang itan. Sabi nga di mo tawagan manin ni Vina. Nakabayad ng palpal pa ka tayo. Tinawag ka man. Nagre-ring din na ba't sumbat? Sumbata mo na. Sumbata mo. Magnaka ko mga rotmat. Datay bagbagam sumbata mo. Ay, yakit ni Baroko na ya. Ay, Manuel. Saan nasumbatan ba? Naging ka nga sa cellphone number manunemi ni Monica at tinawagan. Nagring, sinumbatan na siguro. Hello. Ayan mo. At dito ba na Davina? Hana? Andak dito ba na Davina? Posible yan. Napan nagtrabaho ni Vina. Awan di tamalay na. Nakasalitam ni Vina? When? Dinawat ko kininanang na ti cellphone number na. Napan nagtrabaho ng peso. Tawtawag at nasumbatan cellphone. Huwag nga ron? Oo. Tawtawagan met? Handa kasumbatan at amo nga si ka. Ngayon siyak to. Handa amo siyak. Hindi siyak to sumbatan. Agsublikan sa Jesudan. Monica. Sa dengan na kami. Ori atakton sa Jesudan. Na anak mo ng beren ni Bina. Di kayo pulos pagplastaren. Antong na kayo agkasar. Hawan ti kasar. Nga maangay ka na kayo. Dahil ito ti laglagi pa yun. Manuel, bakla. Arabian naman nung naimi na panak manin itayan Davina. Taka man ang barok. Wanda ta. Bina, agsalita kayo gumino na, tap numalpasin. Bina, alam anak ko. Awan di pagtungpalan dito, nasaan kayo agsalita. Bina. Wait lang dang, kumani kon. Kumay ka nun, ulahin baro ka. Nagyaman nagtata. Namasapol mo. Pagsalitaan lang na siya at yamin, Sinard. Sige. Rugyan mo. Pakawanin na. Tanya? Nakasarita na kan ni Monica? At awag kanya kita eh. Saan nakapunbok? Sinong bata? Iraibaga na nga ni Monica. Kinansal ko. Nasiyata sa mga kinasarita. Taapay. Baka tila dahil ng ibagbaga na. Baka warin naknuapay nga. Jack imbagahin ka. Umuna-unay. Dedirabi nga kasangsangpit na napangkupi na siya ni Sona. Madlaw ko idin nga dapat nagkurso na kanya.
Ngem ni mamang na, kasta o ni tiriri na, ung-unget na. Hindi makita na nga, iya sa sadag ni Monica di bagi na kanya. Kini daw na nga, kuyugek, hindi pa nagpaspasyar na. Buwan ko nakman. Abi di mo yung pagkakanyak, kad nagsarita ramot ka di nga rabi, iso ang pakawanan nak. Inulbudan, nagulbud ka kanyak. So ang tumawdaw at akti pa makawan. Dadya nagtas kanyak kad imbaga na nasimrek kayo ti kalapaw. Nga nakabaybayag kayo ito nagtikalapaw iti ikid ti karayan. Ay peso na. Sinulisog na. Ngemtsak. Sa anak. Sa nga nagbalay kayo kabutatsak kayat. Imbaga kayong kuhan nga adaan ako. Kaya na ayat ko ni Vina ko na. Nga matulog-tulag pa hindi kasarmi. Pagpakaasi. Pag gusto ka nulain. Ngayon saan ko ang binatkan? Saan ko ang tinutupan? Gabuti kasi diyang aramin yan. Inyawid ko. Diyabalayo? Haan. Intulod ko diyabalayo da. Nakita na kami manin ni mamang na. Kasta o ni manin ti panagsauna. Dahil ito tinapasamang. Sulsulisugan na ni Monica. Ngayon saan nga nagbalik. Naraman na mo hindi kinibibig na. Iso ti bimisito kanyak. Saan ko binalas? Nagkadkadak enduron ko. Sasaw katipod no? Kinapudno amin timbaga. Kaya't nak ni Monica. Ngimsang ko akayat gabuta sikat iba't patay ko. Nangipangta nga mga ramid ti pamuspusan tapno awan ti maanging kasarta. Warin no adda kanon sa Manila. Gabuta mo naman ti cellphone number mo. Vina, sikat iba't patay ko. Awan ta niya mga napasamak ka na kami kini Monica. Santun nga mo ulit nga makita ka nagkuyo kami. Promise. Mamati ka din kanya. Di kaya't mo, kadagitoyin nga tulagan na takasar. O may kapto mga sasawa. Manuel, mabuti nga kamupukaw ka. Ti amok, kad maagaw na ka, ni Monica nga buta. Pimintas ako na, pimutaw. Sa siyempre baknang. At daking katilagsak ko. Gabuti sa kanipat-patek ko. Tsak pa ka ni Monica. Kahit no palubusan ka ngayon. May pagusto miso na. No. Oray palubusan na. Tsak karamidan. Mga sana nga gangaw. Mapagustuhan nila iso na. Tapos sumardeng. No. Ad-adda nga saan nga sumardeng. Nututupak. No, anti sa bali nga tagkikuhay na saan nga siksika. Sika lang. Mamati ka kuma. Sige. Nawan di problema. Isa tengo ro doon tiyo may yung palangas asawa. Imbagak deta kada tatang kaninana. Ganawa na na. Nawanan ti problema. Oraan yan doon araramidin na dyan nga Monica. Nag-asawa kay tumaten. Kani Vina. Basta nga ron tinapasamak manong nemi ada kami dito balay dakat madaman ti saritaan no kaano ti pa nagkasarami. Hindi agring ti cellphone ko manong nemi ni Monica tumawtawag. Gamot agab-abay kami kini Vina. Tumawtawag. Sumatan. Sige, mismo ti abay mo. Yung speaker mo, tanumangin ko. Sige. Hello?
Manuel. Manuel. Apay, Monica. Nagmay-mensahe dito si balay. Awan di katulong, awan ni mama. Umay ka dito. Please, patganak ko man. Adak dito balay na bina. Adak pa ikita mismo ti abay na. Madaman ti umay mi panangas asawa. Tultulagan min ti kasar. Wala anat araramidem, Monica. Saan ka doon balik? Ana? Anda kayo ta? Wala. Mamati akto. Hindi ka mamati, di umay ka. Sige, makadisturbo ka. Bye. Yung may ngagpay sumano. Nakakutsi. Apo, umayak man. Sinatay. Ni Monica. Da kami tagsarita. Kuna manong nemi ni Vina. Katrimor ni Vina. Medyo simuro takmat kung saan naging masila. Nangikuti saritan na. Hindi masapol mo. Paisugaya. Ti? Nga daman ulit ito. Madaman ti panangas asawa daking ka. Oy. Umagaw ka pa lang? Di ka mabain? Ha, Monica? Di adal ka man. Di mapikas lang. Awan manaknakan mo. Kukwak ni Manuel. Hamo maagaw isuna. Di ka mabain? Nga mangin dil tabagim? Di adal kapay? Baknang kapay? Uy, hamo maghatang ti panagayat ni Manuel. Ora anyat araramidem keng kuana. Ora ato kwartam, ora goburam ti pirak. Hana kanto akayat. So agawid kan. Kan saan ka mga isturbupay, di ka lamabain. Nagsakit na tanda tayo wagbagam. Bina. Tapos no masaktan ka sa amom ti nasakit. Apay awan ti pangigudugudam nga sa bali. Lalaki diya siyudad. Nakaroon din. Eh, dapat lang. Dati siguro, ti maudi nga palakakita kung ka. Galing mo. Huh. Panangat ko na, kayat na, panangat kami. Huh. Naputo nga, paisong. Ngaman, napimpinta sa kamang imsuna. Talaga man. Sikat kapintasan kanya. Hana ka nga atiwan ni Monica. Ore banglo? Hindi imas na ti bibig mo? Loko ka. Naraman namon ti bibig ni Monica. Kiskon ko na ka. Naraman ako na ta isot na ngamal ti bibig ko. Tapno at pang ikumperarak. Nimimas ka nga ama. Habit kutut ka. Ore kita natulak ti kasal. Mabalinin ito rabi. Saka kung samon to lumaala na kayat mo yung malpasan di kasal. Iriya bababa na o manong nemi na kami matlaeng manong nemi kaniya Vina itinagasawa. Manibod di sa amin na nakikita pa ni Monica manong saan nga nagbakpakasyon. Kaya tultuloy ko matlata manong nemi ti nagtalon iti daga da Monica sa nalawang aro. Kahit ti asawak manong namin tuloy na matitrabaho na. Pasarimat sumalog no kasta nga bakasyon. Nadaan kami ti talong anak manong namin dan bukod binga balay. Kahit naragsak kami. Kalpasan nga itinaminsan kat adda Monica amayat amang rakrak ti rasyon mi. Imbaglagi din tanagbalinag idi na natibker. Sa anak ay nayanod iti suliso. Na ito iti pagkasarita manong nemi ket thank you ti laing mo nga nagbasa ket sabi ko matadamat na ibatik nga adal liliwak en pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagbuya more power to your program. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo Manuel.